Grabe. Tingga. Lakas, parang ilog. Oh. Hirap ang pagsapalaran. Ay, nako. Taas-taas mo, kakabig ka pa dito. Ako pabira. Pupunta sa ano tayo doon eh. Oh. Grabe. Parang ilog na. Nako. Grabe. Hindi. Ha? Subukan. Grabe. Ha? Guys, buhay rider ba? Guys, buhay rider. Umuulan. Walang booking, oh, walang booking. Walang booking, guys. Buhay rider. Ay, grabe. Umuulan pa. Kaya, taste lang, guys. Buhay rider. Taste lang, guys. Umuulan, guys. Okay. Tigil muna tayo, guys. Oh, lakas ang ulan. Oh, nabaha na, guys. Nabaha. Kaya, yun. Ay, nako. Diyos ko. Lampas na to isang linggo, guys. Pero, ano tayo? Sikap lang, sikap. Sipag lang, sipag. Kailangan nating kumayod. Kahit bagyo. Kaya lang, hindi kaya maghapon kasi, ano, delikado talaga ang daan. Delikado. Ayan, oh. Lakas-lakas ang ulan, guys. Okay, okay, guys. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Oh. Tabi muna tayo kasi malakas ang ulan. Oh. Lakas ang ulan. Hindi muna tayo bibiyahe. Oh. Yun, oh. Hindi muna tayo bibiyahe. Hindi muna tayo bibiyahe, guys. Tabi muna tayo, tabi. Kasi mahirap na. Oh. Grabe ulan. Agang-aga. Ilang araw na itong ulan. Ilang araw na. Isang linggo na. Kaya mahirap ibiyahe. Ulan, pero hindi ano, hanggang ka. Ulan yan, bakit lang yan. Kailangan natin kumuha ng pang-asin. Kahit ano lang sa biyahe. Sa bilang sa kano. Kasi kilo ko ngayon. Huwag maghapon at maghapon yung ulan, guys. Delikado. Disgrasya pa tayo. Madulas ang daan. Kasi marami lang nag-disgrasya eh. Pero go lang. Ayan. Okay, guys. Grabe. Ang lakas. Grabe, magdamag yung ulan. Magdamag yung ulan, yung lakas. Grabe. Ay, nako. Paano tayo ito? Ang lakas naman. Diyos ko po. Ito tayo sa gilid tayo. Lakas. Ay.